kagaya nito, magagamit natin to kung singit-singit dun sa mga gilid. Hello mga kapatid! Kumusta po kayong lahat dyan? This is Blessy Montana Makam dito sa bansang Bahrain. And welcome to my channel, it's Blessy's Vlog. Ito yung mga ginawa natin ko, yung nakaraan. Umimpis na dahil ilang araw na rin ang nakakalipas. In this video, I'm going to show you how to recycle a balloon. Kung meron tayong old balloons na nagamit na at meron na naman sa susunod na mag-birthday, mga 2 days or 3 days or even 1 week, actually, pwede pa namang magamit yung logo na nagamit nung nakaraan. So, I'm going to give you an idea how to recycle an old balloon into another balloon decoration. So, stay tuned and enjoy watching! Yala, bilis! Dali-dali! Gupitin mo na kasi ng gupitin lahat yan. Kailangan pa bang pag-isa-isayin hiwalayin yan? Ganun din naman. Tip lang mga kapatid, kung magre-recycle na tayo ng logo, siguraduhin tanggalin sa lumang pagkakatali para mas maganda ang paggawa at mas madali ang panibagong pagbuo. Kung may mga sobrang tali, pitin na lang natin para malinis pa rin yung ating logo. Alisin na lang yung mga extra tali na nakalagay. Yung mga balon na tayo na napaghiwa-hiwalay, yung iba is a group of 4, meron ding group of 2, meron ding, yan, another 2, pero may malaki, may maliit, and a group of 3. So, okay lang kahit iba-ibang size this time. Ayusin natin ang mga logo na to, at pag pinagsama-sama natin ito ulit, ay magkakaroon tayo ng another decoration. Magkakaroon tayo ng tinatawag na balloon garland. Okay, so let's continue! Na logo na kagaya nito, may mga important role din to. Magagamit natin to kung singit-singit dun sa mga gilid. Mas magiging cute kasi lalagyan natin ang mga small balloons. Para pang takip din dun sa mga spacing. So, kung may mga small balloons, sisingit na lang yan sa gilid. Para pang takip dun sa mga open spaces.
for watching! If you like this video, please do like, share, and subscribe. And don't forget to click on notification bell so that you'll be notified for next videos. Stay safe everyone! God bless!